Ay, bili na, bili na. 21 port, 20, 20. Sanay sila sa 60. Shout out sa one viewers. Init. Talaga. Ilan mi? 21 port. Walang bagong paninda si Marmar. Tira niya. Ito nakukuha po na nun. Lag pala sila. Malinaw, mine. Uy, 21 por 20. Lahat ba ito, boss? Oo. Ito galit. Oo. Todo na. Ha? Wala na. Ulan na naman. Amis. Sama tumal eh. Paano ka ng 1 kilo mo? Uy, 20 na lang, 20, 20.
Matamis. Lasang lansones. Kaya pati ka natin ang tema na ibig na po lakas at pangulan. Kain niya. Okay. Ulam mo. Sarap ng ulam, ang gulay ha. Oh! Tawagan. Ha? Target. Hoy, sabihan mo si Aba dun ha. Sabihan mo si Aba. Paninda mo doon, sabihin mo sa kanya. Corner. Ulan na naman. Ito pa rin ako ka. Bili na. Enta. Sabi ko kanina na magtawag na lang ako ng Magkalag pala yan.
Okay na ba? Nagpadali pa. Kulang pa yan. Bili na, bili na. Ako, di ba? Ah, dito, sige. Ang tumalman. Ulan na. Wala kayo ba? 21 port, 21 port. Ulan pa. Ulan. Banat yan. Ulan na. Yan, yan, yan. Yan kayo na yan. Go. Ay. Toy. Kalaban. Walis niya kalaban, di ba? Kalaban o kalawan? Ano siya sabi mo? Wala kang kalaban eh. Tumakal ko niya eh. Barging na naman sila. Sinsiwam po. Tangin na talaga ako. Ah, lumayan ni ano, Mil, tira niya kahapon. Auto ka na nila. Ah, magkano ka na? 5,000? 5,000? 5,000 ka na, Nil? Ha? 2,500? Ah, Mil, luma? Oo. Tira mo kahapon? Hindi ko pinuha yung magandang isang version. Ito yung sinip nila ano, na pinalitan. Pambuhos ka pa.
puso. Ha? Wala namang kapaninda. Ito lang. Ay, ito lang ba? Oo. Ibigay ko kay Balog, ayaw eh. Eh, may man to siya Lasunes. Yung mahal daw. Ano magagawa ko kasi 50 kuha na.